Yun guys, what's up? So dito na tayo sa bahay namin sa Alaminos. Gigisingin na natin, di pa ata gising. Baka naman, bakit? Sponsor, bakit ano nangyari sa sapatos mo? Bruh. Ah! Dadalhin mo yung tsinelas mo? Hindi. Hindi na, wag na. Dalhin ko Huwag na, magsapatos ka na. Dadalhin mo pa, dala-dala pa natin sa sasakyan. Ba't walang pan? Ay, mag-helmet ka pala. Walang jacket. Helmet? Oo. Bakit? Yan nakamotor. Oo. Diyan lang yata tayo. Kahit na, mag-helmet ka. May nakita akong ano dyan kanina, may umiikot-ikot. Pwede na! Tara na. Bakit hindi mo? Oo nga, isuot mo na pala. Suot na? Oo. Doon ko na isuot. Dito na, para ano. Mainitan yung paa ko pagkuhan. Nakamidyas ka naman. Nakadado na, bit-bit ka pa sinilas. Oo, isuot mo na, para ano. Ano na ito yan? Suot na. Ayun. Ha? Bola. Andiyan sa loob. Yain natin si Lasyon. Kapatapos lang nila, hindi na. Tayo na, magbablog lang naman tayo. Pagdating mo doon, nilagto ka na ng lagto, nakapasapatos ka na. Opo. Saan po kayo, Mang? Esa. Okay. Malagal ako yung sapatos. Ay. Hirap na naman. Ay, yung ito pala. Helmet mo nga eh. Oh no! Tungik. Virus. Walang helmet. Virus ka. Walang helmet. Sinisi mo pa si Mamang. Walang helmet. Cellphone mo na yan. Warm up. Oh, helmet. Makalimutan mo nga naman. May mesang pala yan. Diyan, sa banggo. Oo. Football. Suot mo yung helmet, no? Diba? Suot mo ata, ano, may pupuntahan tayo saglit sa bayan. Bruh. Sabi ko. Magano ka? Mag long sleeve ka. Saan tayo pupunta? Magano tayo? Intertown. Intertown? Oo. Lalaro tayo Intertown. Basta dyan. Kaya pala nakalabas na tayong Alaminos. Tingin ako lang tingin. Kala ko dun lang sa bayan. Mag-Intertown tayo. Sabi. Papalabas na tayo, sabi ko. Gulat pa ako. Intertown? Oo. Basta maglalaro tayo Intertown. Malayo-layo pa to. Hindi lang tayo pang Alaminos. Pang ano, ibang bayan tayo. Nakapan na ako. Hindi nga ako naglalaro ng Intertown dun sa atin. Hindi ka naglalaro ng Intertown? Ngayon maglalaro ka Intertown. Dalawang ano pa, dalawang bayan pa yung pupuntahan natin. Kaya mo yan. Yun guys, so kain muna tayo ng pares. Yun yung pamangkin ko. Outfit check. Tara. Dalawang pares po ate. Yun guys, so shoutout pala sa parisan nila ate. Dito ako lagi kumakain. Kain nyo to. Apo. Ano po? Ah, yeah, sige po. Ayun, shoutout kila ate. Dito to sa may Miswal guys, ayun.
Dito, sa beef pares. Okay ka lang, Rap? Ah, okay ka lang? Scam mo. Scam. Scam yung kanto. Kanto lang, basketball lang kami. Buti nga, nagdala ako ng ganyan eh, na extra eh. Pero ang init, ang sakit dito. Sakit. Ah, ate yung sticker namin. Yan, shoutout. Maraming nagbablog dito eh. Kaya nga eh. Shoutout kay ate. Hi! Kahit po kayo dito sa pares namin. Sige. Mura lang ba dito, te? 50 sir with rice na. Oh, 50 with rice na, guys. Yes, unlimited sabaw. Ay, unlimited sabaw pala. Hindi ko alam. Unlimited sabaw pala, guys. Tagal ko nang kumakain dito, hindi ko alam. Ayun. Sir ng sabaw. Oh, yun. Santa. So, ayun guys, andito na tayo. Andito pa rin tayo sa Parisan sa Paitan. Ayan. So, may ano rin pala sila, lutong ulam. Ayan. Yes. Ayan. Tapos mami. Tapos mami daw. Ayan. Mami with egg. Magkano yung mami, te? 50 with egg 50 with egg. na siya. Yes. Mura talaga dito. Pati yung pares nila, 50 lang yan eh. Yung extra rice nyo, te, magkano? 10 pesos. Ayan. Oh, tapos, ano ba yan? Yung pares overload, meron din. 100 siya, 2 rice at may drinks na siya. 2 rice with drinks. 100 pesos lang. So, dito sa kasi kumakain ako lagi sa Parisan, parang dito na yung pinakamura. Kaya dito ako lagi kumakain eh, pag punta ako ng Alaminos. Ano sir, may shoutout pa ba kayo? Hello! Ako yung may-ari dito. Ay, siya yung owner pala, si sir. Punta na Ayan. kayo dito, 24 hours kaming open po. Ayan. Ayan. Reserve. Kahit anong oras meron po. Okay. Kahit holiday po ba? Yes po. Hindi po kami nagsasama. Grabe, ang sipag. Ayun, yung sticker Sa akin na. parang walang customer pero pag nagsana pag umaga kasi mga tanghali, merienda hapon na. Pero pag sa gabi diretso yan. Diretso. Customer na. Mm. Siyempre yung mga laseng, yung mga kakainom. Dito sila pupunta. So, Oo. mga tracking, riders, ganun, mga Ayun. client na. Okay, thank you. Thank you. Ayan. Dito yung sticker natin guys. So, Yes. shoutout pala kay Kasama si Kaboyces, ng Swal. 100 subscriber na yan. Cowboys 100 subscribers. Yes. Ayun oh. Congrats sir. Ayan. Itatanda din siya. Thank you po. Tapos lang te. Ate may sinasabi yung pamangkin ko. Dapat daw yung pangalan ng Parisan Diata. Diyata bakit? Kasi diwata si ano. Oh, Diwata yung Diwata. Oh, Dito Diata. Yata, pwede mga Pero ang bait ni sir. Joke lang po, joke lang po. Thank you. Thank you. Okay ka na? Thank you. Alam mo na Rap kung saan tayo pupunta? Sa Bugalian? Saan tayo maglalaro? Oo, VIP tayo. Bakit? Ha? Hindi naman tayo doon. Hindi tayo doon. Oh, tanggalin mo na yung dito. Saan tayo maglalaro? Dito. Dito kami maglalaro guys. Naka-jersey pa tayo. Dito tayo maglalaro. Okay. Saan? Dito nga. Yan o. Sa loob. Ano ba yan? Kwan yan eh. Ano? SM. SM? CSI yan. Ayaw. Dito tayo maglalaro. Galing ko na muna ako.
Hindi, magpapalit na nga ako eh. Iwan natin yung ano natin dito. Yung. Yung lens plate. Wala. Ay, nasaan yung battery? Ay, hindi ka alam. Nakatirno mo. Ay, nakakon pa ako. Wala ka pang basketball pa. Ha? Dito naman pala. Basketball naman tayo. May basketballan dyan. Meron. Mayroon loob ng kanya. Meron dyan, di mo alam. Scam. Scum. Ayos na nga ako. Ayan. Nakadyan ka ba o, Terno? Nakaterno ako. Lalaro nga ako eh. Ano, G? Ganito na muna ako. Hindi! Halika na! Ha? Lalaro nga tayo dyan. Hindi, tanggalin mo na. Ganito na lang. Ganito. Hindi, dito na. Para sa vlog. Alangan ako lang. Tingnan nyo nga guys, oh, nakaterno ako. Kasi ayaw niya magterno. Tana. Iwan mo dito. Tanggalin natin doon. Tara. Dito na, iwan mo na. Para pa, Daling ko na lang. para papasok. Daling ko na lang. Para papasok tayo naka-uniform. Madaya ka, alangan ako lang. Saan kaya galing ka mag Tana. Alangan ako lang naka-uniform. Hindi Madaya ako ka. sanay nakasando magpapasok sa molo. Sanay ka na, sanayin mo. Yan, lagay mo dito. Hindi, daling ko na lang. Hindi, tara na. Daling ko na lang. Pare, walang ano, madaya ka. Alangan ako lang nakaganito. Parang si ano, Fernando. Oh. Buti ka nga, hindi ka nakaterno. Ako nakaterno eh. Dati tayo ka. So yun guys, papasok na tayo sa ano, sa CSI. Kaso papatayin ko lang tong camera kasi baka pagbawalan tayo dun eh. Yan. Tara. So yun guys, nakapasok na kami sa mall. May lalaro kami. Ano pala, shoutout pala, Fire City represents. Ikaw Rap? Hassle. Hassle. Champion daw guys. Hassle daw eh, hassle. So tara, maglalaro na tayo. Okay ka lang Rap? Ha? No comment? No comment? Bali, dadayo tayo ng lang yung ano. tayo ng basketball dito. Yan, dito tayo sa Worlds of Fun. Tara. tayo. Tayo kami. Hindi lang kami ano guys. Hindi lang kami pang inter-barangay, inter-zone, inter-town kami guys, inter-town. So, tara, papalit tayo. Ayos. Saan ba? Doon no, papapalit no. Nasaan yung basketball dito? Ayun, doon. Laro. Game token. Saan yung game token? Itong cellphone ko dito. Dito. Dito ba? Papapalit ko ng token. Ay, doon. Thank you. Pala sa kabila eh. Ay, yung price doon. Okay. Magkano kaya? Magkano Rap ang kaya mo? Magkano bang token dito? Literal, nag-basketball. Ano lang? 20 lang no? 20 pesos lang. 20 pesos lang kasi ano lang. Ay, magkano ba yun? Dalawa ata yun? 50 pesos po. Thank you. Ito guys. Rap, maganda to. Banyan, VR. VR.
Ano, saan mo gusto maglaro? Yung maraming bola. Ito, dito na lang. Oh. Yan oh. So guys. Siyempre, bago tayo maglaro na, isang ano muna, malupit na montage. Huwag mo na sa baba. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Ako din. Galap na galap ah. Talagang... They call me a god. They call me a god. They call me a god. Yeah. Gagi. Ano ba dito? Sige. Ano ka na oh. Ano ka na? Diyan kami. Ito. Are you ready? Let's go! Start shooting. Galingan mo. Shot! Shot! Ayun na, meron pa. Wala, makahapoy ito guys. Kayang-kaya, lalamunin ko to. Pag mga ganito, kayang-kaya. Hindi ka kasi nag-warm up eh. Ay wala, hindi abot ng 100 to. Almost up. Come on, try again. Wala, 76 lang. 76 no? 76. Ako guys, palis. Siyempre hindi siya nag-warm up. Hindi na rin ako mag-warm up para patas. Ay naman, magtatakil lang pala ako. Takil tayo guys. Ayusin mo yung camera. Tayo guys, para Choose your. Are you ready? Let's go! Start shooting. Shot! magaling. Sanay. Uy, slow. Pumunta sa kabila. Magkaya. Wala na. Yan, di aabot. Patay tayo. Wala na. Almost up. Oy, kaya. Wala. Hindi umabot. Hindi umabot guys. Hindi umabot sa 50. May ano yan eh. ay kakan siya pag Pag 50, next stage. Ayun guys, wala kasi tayong practice. Wala kasi tayong practice. Pag may practice tayo, tatalunin natin to. Wala kasi. wala. Dito na lang. Saan? Doon, dito.
Gusto ko kasi yung ano, mas maliit. Gusto ko kasi yung mas maliit yung ring. Ito, dyan. O, ikaw na. Ulit. Round 2 guys, round 2. Pinabigay ko lang yun eh. Ringless. Wala, hindi nakasali yan. Isa pa. Hindi, pabigay lang yan kanina. Uy, mga abot ng 100. May stage 3 ba yan? Uy, mayroong stage 3. Ay, stage 1 lang tayo. Wala na. 126. Yan, tatalunin natin yan. Naka-warm up na ako. Naka-warm up na. Hindi mo kinuha yung token. Are you ready? Let's go! Ang dala naman. Madaya talaga, madaya. Almost up. Oy. Oh, nakapasa ako. Next stage. Wala na. Wag. Wow, yes. Isa pa. Ano yung score mo? 126. Wow. 126. Wala.
Wag! Wag! Pa-defense. Shit! Nine, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 25! Talo lang tayo ng dalawa eh. Panalo pa rin. Kasali yun eh. Ay, kasali ba yan? Kasi hindi mo na-i-shot. Wala guys, bali yun lang ang kinaya natin. 124, 126 siya. So dito yan sa ano, Lucao guys. Risay Lucao. Next na pupuntahan natin, patalunin natin siya. Let's go. Ha? Saan? Saan? Basta? Tara. Meron pang next, okay. So yun guys, tapos na yung first na ano, na bayan. Intertown guys. Dito sa ano, Sisay Lucao. Pupunta kami sa next. Let's go. May sinasabi guys, ano yan? Kala ko sa kanto lang. Napunta dito sa Dagupan. Hindi pa tayo tapos, may pupuntahan pa tayo. Ano yun sir? Ay sorry. Nakalimutan. So yun guys, dito na tayo sa SM. Siyempre kasama natin ang ano, star player natin guys. Star play. So bali ano, saglit lang. Doon tayo sa kabila. Bali bawal kasing mag-video sa loob ng SM guys. So ang gagawin namin, doon lang kami mag-video sa may ano, palaruan. Direct na. Oo, so ikakat muna namin. Doon muna. Let's go. Kita na namin yung Quantum guys. Outfit check. Ganun pa rin. Pero baka may security dyan. Ano Rob? Naiya ka ba? Ha? Naiya ka? Ano naiya? So dito na tayo. Magbibihis lang tayo ng ano, uniform natin. Ito token. Ha? Parehas na. Mura nga yun, 50 pesos per token. Ay, sa Sisa 11 lang eh. Dito sila pay. Magkano ba? Magkano yan? Ayan o. Bahala na kami guys. Meron na. Tayo guys. Rap, gusto mo dun Rap? Gusto mo? Ayaw mo? Ihaw. Tara na, magpalit na tayo ng uniform natin. Lang kami guys. Sabi ko kasi yung uy, magtanggal ka, madaya ka. Rap. Hey Rap, tanggal ka na. Minus ka. Ha? Yun o. Ha?
content. Walang score. Ikaw na muna. Drop. Ikaw na muna. Libat natin yung isang bola. Ikaw na muna. Oh, yung ball. Walang sira dito. Tumig, ang dami na nito. Dito na to.
stage 3 pa, tumik. Meron pa yan. Ayan. Dami ang na-score na ito ah. Ayan, 200 na. Dami ng ano, oh. Palit natin yan mamaya. Ang galing mo. Oh, last. Ito na yung round ko guys. Dapat manalo tayo lang yan. 25.
Babawi, babawi. Babawi guys. Babawi. Tinalo niya yung 100 ko ha. Tignan natin. Kaya niya yung 365. Hanggang 216 lang kaya. Oh, champion siya sa Sisay. Ako sa SM. Ako sa SM guys. Tara, palitan natin yung ticket. Ito yung napanalunan namin ticket. Candy lang, no? Ma'am. Yung may bar sa gitna. Para makakuha ka ng ticket. Ticket. Thank you. Ay, ticket house. There you go, harap. Mali, baliktad. Ganyan o, ganito. Ayan, ayan. Okay, ito. Dami rin o. Kaya yung chichirya. Ha? Yung chichirya. Chichirya kaya niya. Uy, 100 plus, 120. Kaya nga ng chichirya. Oh, yan. Saan? M. Yun. So, sana no? Ayun, magkano yan? 123. Ayun o, pwede dito. Ano gusto mo? Okay, hindi na lang. Ito na lang? Ay. Ito na lang po. Galing no, may price tayo. Yan o. Thank you, te. Oh, at least may napala tayo, guys.
Oh. Hindi, isusot ko na yung damit ko, kababain. Ha? Susot ko yung damit ko, kababain. Hawak nga. Ilanan mo. Try natin tong panalunan natin. Masarap. Mentol. Kita nyo naman, tinalo ko yung pamangkin ko. Panis. Panis. Tinalo ako sa comfort niya kasi. Comfort ko daw yung SM. Ay shit, naharama. Ayun guys, so dito na tayo sa Robinson's Place, Tagasiao. Sama pa rin natin ang MVP. Last destination natin guys. Dito na yung last na laro natin ngayong araw na Intertown. So tara, let's go. Tara. So ayun guys, nandito na tayo sa last na destination natin na paglalaroan ng Intertown 2024. Uy, magtanggal ka. Tingnan mo, naka-uniform na ako. Pak na ako eh. Sige na. Para pag mapapanood mo to, pag kung ano yung ginagawa namin nun. Rap, pagod ka na sa Intertown natin? Pagod na ako. Pagod ka na? Malalakas yung kalaban. Nalalakas daw yung kalaban guys. So ayan, let's go guys. Dito kasi pwedeng mag video eh. Sa SM kasi bawal. Dito guys pwede. So video tayo. Ayan pack na pa ko. Nakatakin na. Ang haba naman kasi. Ako naka jersey. Naka uniform. Naiya ka ba, Rap? Naiya ako. Malaking bando. Malaking mall ito. Anong sabi mo kanina? Sa kanto lang tayo. Katatapos na mag-basketball. Ano yung kwan? May swag. Ano yung Rap? Yung. Tawag nito? Ay, sorry. Rap, ano yung sinasabi? Ang lamig. Ang lamig. Ano yung sinasabi mo kanina? Di na problema mo. Yung sapatos mo. Yung sapatos ko. Yung sapatos mo, may May crack. may likab. Ayun bili ka dito. Yung sapatos. Arigo. Dahil sapatos, Rap. Wala nang ganitong sapatos naman yun. Kaso wala tayong pambili. Baka naman may mag-sponsor dyan. Nike. Tapos, Anthony Edwards. yung yung medyas mo. Ano sinasabi mo? Putik na guys. Putik. Puro putik. Ang alam niya sa lang kami pupunta, sa kanto lang. Doon sa sa Magsaysay lang, sa Alaminos. Punta na. Nagkakasin na yung leg ko. Hindi ka pa naligo? Naligo ako nung hapon. Ay, nung gabi. Gabi. Ngayon di pa. Oo, naligo ako eh. So, cut muna natin. Punta na tayo sa sa court. Let's go. Yes. Yes, sir. Kaya na agad guys, oh. Ano ba to? Quantum din. Parehas sa SM, no? Quantum. Is malit ang tao. Baka gusto mong manood tayo ng sine, Rap? Ha? Gusto mong manood ng sine? Ano bang panog dyan? Hindi ko alam. Libre mo ako balet. Taka. Uy, may item dito. Ayun. Token. 50 pesos lang. SIM, no? SM, no? Parehas.
Ay, ikaw na. Ganyan. Ito mahaba. Ha? Nagulat po. Gulat ka. Gulat ka. Wala na masyadong tao dito. Lang tao. Oh, ito, pwede na dito. O yan, gumagana. Ano, G? G na. Burahin natin yun. Burahin natin yung 122. Sino mo na, ikaw? Ito na. Ha? Ikaw. Ikaw na. Yan, last na to, last. Montage na yan, montage sa patos. Yee! Let's go! lang, wala. Kayang-kaya yan. Uy, bumibilis ah. Ah, 243 lang guys, 243. Ano, yan, ganyan mo na lang ako. Ano pa? Yan. Papagutin natin yung 243 niya. Ano ba?
Nagkakantsaw kasi, oh. Sige, ikaw. Kakantsaw ka, ha? Madaya kasi, nanggagago eh. Nagkakantsaw eh. Hindi kaya. Rap, di kaya, Rap. Rap, di kaya, Rap. Madaya kasi. Nagdi-distract eh. Langanin na, Rap. Hindi na kaya, Rap. Hindi niya kaya yung 365 ko, guys. Hindi niya kaya yun. Wala na. 238, i-resin natin yan.
Lang guys na kaya. Ano, challenge ka ba? Hindi na. Kaya yan. Ano, malis na. Ano, kaya mo ba? Kaya yan. Ano? Pagbigyan na. Pagbigyan. Nakakapala eh. So, ano guys, ako nanalo sa SM tsaka Robinsons. Siya sa Seaside Lukaw lang. Drop. Yeah. Parang wala na siyang pakialam kung ano yung suot niyo. Kanina nahihiya. Ngayon wala nang hiya. Parang lakad ng varsity. Varsity. Nakakapal eh. And guys, so dito na matatapos ang ano. Ito ba yung shoot ko kanina? Ito na. Ayan. So ano guys, dito na matatapos yung vlog. Rap, ano yung ano masasabi mo sa ano sa basketball natin? Sobrang lalakas na mga kalaban. Pag ginaya kita ulit, sasama ka ulit. Sama. Sasama. Pero naka-t-shirt. Naka t-shirt na. Ayaw mo mag jersey. Paano pag pinilit kita mag jersey? Oo. Naiya na ako. Naiya. Hey guys, so nice cam siya no. Sabi ko sa kanto lang eh. Kanto pala sa ano, kanto ng Dagupan tsaka Kalasyaw. Ayan. So ano masasabi mo sa mga nanonood? Yan, subscribe lang kayo kay Girmoto. Yun oh. Yes sir. So dito na matatapos yung vlog guys. Kakain lang kami ng tanghalian bago kami umuwi. Dapat sa Baguio to eh, kaso masyado nang malayo kasi yung Baguio. Sa Baguio ka sana dadalhin to para lamig-lamigin siya eh. kaso dito lang, sobrang layo na ng Baguio. Ayan, so yun lang. Peace out.